Kumusta po? Tuloy po kayo sa aking channel. Ito po ang tribo ni Bo na pumupugay sa lahat ng mga masisipag at masisigasig nating mga manggagawa sa iba't ibang mga larangan. Mabuhay po kayong lahat. Alam ko kung ano ang nasa isipan nyo ngayon. Nagtatanong kayo kung bakit merong mandatory 8-hour safety seminar for workers. Nabuo po ang Implementing Rules and Regulations na to, or IRR, dahil po sa Republic Act number 11058 na may pamagat na an act strengthening compliance with occupational safety and health standards and providing penalties for violation thereof. Ang batas na ito ay nilagdaan noong August 17, 2018. Mahigit lang 3 buwan pagkatapos ng maisabatas, mai-enforce ang batas na ito, ang RA number 11058, ang DOLE ay naglabas ng Department Order 198 series of 2018. Ito ay na-approve at pinirmahan noong December 6, 2018. Yan po ang kasagutan. Kung handa na tayo sa 6 na modules, let's begin! Unahin nating ipaliwanag ang title na to, Occupational Safety and Health, or OSH. Pag sinabi nating occupational, galing ito sa root word na occupation. Ang ibig sabihin ay trabaho. Ang safety, ang ibig sabihin ay kaligtasan. Samantalang ang health, ang ibig sabihin ay kalusugan. Sa makatuwid, ang OSH ay ginawa para sa kaligtasan at kalusugan ng mga manggagawa sa kanilang mga trabaho. Tatlong importanteng bagay ang inaasahan dito sa inyo. Sa objective na to, inaasahan ng bawat partisipante ay makapagpapaliwanag kung ano ang importansya ng OSH. Pangalawa, makapagpapaliwanag ng National OSH data. At pangatlo, makapagpapaliwanag ng OHS legislations at state legal basis nito. Ang mga ito ay tatalakayin natin sa buong module. Kaya huwag kayong patutulog-tulog dyan. Kailangan makinig at uminom ng kape habang pinapanood nyo ang video ito. Ang bawat isa sa atin ay nagtatrabaho para mabuhay, para sa pamilya, sa mga magulang, sa mga kapatid, sa mga anak, o sa ating iba pang mahal sa buhay. Dito pumapasok ang OSH. Ninanais ng batas na to, ninanais ng gobyerno na pangalagaan
ang bawat empleyado sa kanyang tinatrabahuhan. Maging ligtas, hindi lang para sa kanya, kundi na rin sa mga umaasang mahal niya sa buhay. Sa isang salita, kailangan natin ang Occupational Safety and Health para sa proteksyon. Proteksyon na mangangalaga sa bawat empleyado, sa bawat manggagawa, sa kanyang pagtupad at pagsasagawa ng trabaho araw-araw. Tandaan po natin lagi na ang Occupational Safety and Health is every worker's right, not a mere privilege. Sa trabaho, may malaking pagkakaiba ang dalawa. Pag sinabi nating right, ito yung karapatan natin. Ito ay mandated o itinakda ng batas para sa lahat. Samantalang ang privilege or pribilehiyo ay batay lang sa prerogative o ayon sa kagustuhan ng employer o may-ari. Paano nga ba tumutugon ang Occupational Safety and Health sa bawat manggagawa? Tandaan natin lagi na ang Occupational Safety and Health ay ginawa na kabahagi ng bawat worker at ng kumpanya. Ang layunin nito ay ang kumilala at magkontrol ng mga panganib o hazards na tinatawag natin sa trabaho na maaring maging dahilan or cause ng kamatayan, ng pinsala sa katawan, pagkakasakit, hindi maayos na pakiramdam, at kawalan ng kakayahan sa pagtrabaho. Mga ka-safety, tandaan nyo itong cause and effect simple matrix na ibibigay ko sa inyo. Mag-real talk tayo mga ka-safety. Kapag na-injured ka, na-disable, halimbawa napilay ka, obviously, no work, no pay. Diba? Paano kung ikaw ang inaasahan sa pamilya? May mga magulang kang umaasa sa'yo, mga kapatid, o kaya kung may sarili kang pamilya, mga anak at asawa, anong ipapakain mo sa kanila? Anong ipagbabayad mo sa mga bills? No work, no pay ka nga. At hindi mo alam kung hanggang kailan ka makaka-recover. Ngayon, pag nagkasakit ka, halimbawa TB, hindi lang no work, no pay ang effect niyan, kundi no honey. Malamang sa malamang, iiwanan ka ng babe mo, ng honey mo. Kasi may TB ka nga, nagkasakit ka. Di ba? Paano kung namatay ka sa trabaho mo, sa kawalan ng safety? Ito ang maaaring mangyari sa'yo. Ang ipon at si honey mo, nalipat na kay kumpare. Mga ka-safety, well, biro-biruan lang ang cause and effect metrics na to sa site. Pero come to think of it, gusto mo bang mangyari ito sa'yo? Ang Occupational Safety and Health ay tutulong sa'yo upang hindi mangyari ang senaryong ito sa buhay mo. Ang illustration na to ay nagpapakita ng focus ng Occupational Safety and Health sa tao. Ikaw, isang empleyado, isang manggagawa,
Regardless kung anumang klaseng trabaho meron ka, ang OSH ay pinapangalagaan ka sa iyong kapaligiran. Pinapangalagaan ka sa iyong kagamitan at pinapangalagaan ka sa iyong materyales na mga ginagamit para maging safe at para maging healthy ka sa araw-araw na iyong pagtatrabaho. Ayon sa International Labor Organization or ILO report, may naitalang 270 million work-related accidents, 160 million occupational diseases, causing more than 4 days absences. Average of 5,000 people die every day due to work-related accidents per year. Mga ka-safety, nakakaalarma ang report ng International Labor Organization na to. Nagpapakita lamang na hindi seryoso ang mga tao pagdating sa safety and health. Ito pa, mayroong 355,000 fatal work-related accidents every year. Half occurred in agriculture. Other high-risk sectors like mining, construction, and commercial fishing. Pag sinabing fatal, mga ka-safety, ibig sabihin na kamamatay. Ang mga work-related accidents na nangyayari every year na naitala ng International Labor Organization ay nakakaalarma. Ito pa, mga ka-safety, 4% or over 1.2 million US dollars of the world's GDP is lost due to occupational diseases and accidents. Ang ibig sabihin ng GDP is gross domestic product. Para sa ating mga simpleng empleyado, pwede nating sabing, pakialam ko dyan. Ano pakialam ko sa GDP? Kapag malaking porsiyentahe po kasi ang nawawala sa GDP dahil sa occupational diseases and accidents, nagkakaroon po ito ng domino effect sa ekonomiya ng bansa. Ang amount na $1.2 million ay napakalaking halaga na kung hindi ito nagamit sa diseases and accidents. Dahil pwede ito kasing magamit or ilaan sa tinatawag nating infrastructure. Pwede sa bridges, pwede sa roads, pwede sa hospitals, or schools. Ito pang isa, nakakaalarma to, mga ka-safety, kasi 12,000 children are killed on the job annually. Ibig bang sabihin nito, may mga child labors pa rin. At hindi pa rin nai-stop yan. Imagine that. Kung hindi sila safe sa kanilang trabaho. Kung kayo nga, mga adults na, kung tayo, mga adults na, pinagsisikapan nating maging safe, how much more itong mga batang to. Thank you, International Labor Organization, sa updates na ibinigay nyo sa amin. Ngayon naman, dumako tayo sa Pilipinas. Ito yung local scenario ng Filipino workers. Sa bansa, meron tayong 41.5 million plus employed Filipinos as of January 2018, both in the formal and informal sectors. 57% nasa services sector, 25% nasa agriculture, and 18% nasa industry sector ng mining, ng manufacturing at construction at iba pa. Ang 3.5 million ay mga government employees. O mga ka-safety, saan ka ba nabibilang dito? Nasa 57% ka ba? Nasa 25%? Or nasa 18%? Kung nasa government institution ka, hindi ka kasama rito. Kasi ang IRR na ito ay para lang sa private institutions. Sapagkat ang government institutions ay covered ng Civil Service Commission.
Ang data na galing sa Integrated Survey on Labor and Employment or ISLE ay may kabuang cases of occupational injuries na 50,961. Sa tatlong kategorya, ang fatal ay merong 156, ang non-fatal with lost work days ay may 17,703 at ang without lost work days ay 33,102. Mga ka-safety, ano nga ba ang mga halimbawa ng occupational injuries na to? Sa fatal, ilan sa mga nakamamatay na halimbawa ay ang pagkahulog or yung fall injury. Kapag nahulog ang isang empleyado, isang manggagawa, maaaring mag-cause ng mabalian ka ng buto. Yung pagkasunog din, lalo na kapag umabot ito sa 4th degree o mas mataas pa, ito po ay nakamamatay. At yung loss of blood, halimbawa, naputulan ka ng kamay, kapag hindi ka agad nadala sa hospital at naubusan ka ng dugo, ito po ay nakamamatay. Ito po ang mga halimbawa ng fatal. Sa non-fatal with lost work days, ang magandang halimbawa rito yung mga minor injuries na wala ka ng kapasidad na magtrabaho pagkatapos mong madisgrasya. Halimbawa, pagkasugat ng kamay. Kung ang kamay mo ang ginagamit mo sa trabaho, so wala ka ng kakayahan na gamitin yon. Halimbawa, pagkapilay, isa kang sales lady, lagi kang nakatayo, ginagamit mo ang paa mo sa pag-work, so kailangan mong mag-absent. Ito yung tinatawag nating with lost work days. Kailangan nilang mag-absent sa trabaho or lumiban sa trabaho dahil sa injury. Dito naman sa without lost work days, ibig sabihin walang absent pero na-consider pa rin na injury. Ito yung mga minor injuries katulad ng halimbawa, nauntog ka, nabukulan ka, o may kapasidad ka pang magtrabaho. Or naipit ka ng konti at hindi ka naman nasugatan, may kapasidad ka pang magtrabaho. So, hindi ka kailangan mag-absent, hindi ka kailangan pumunta ng hospital. Sa data ng BWC or Bureau of Working Condition para sa occupational injuries, nakapagtala sila ng mga detalyado at nakapag-enumerate ng mga injuries from 2003 to 2015. Mangyari po na basahin nyo na lang para malaman nyo kung gaano ang mga injuries na to nagpa-fluctuate sa mga taong nabanggit. Ang data ng mga cases patungkol sa occupational diseases na galing din sa BWC or Bureau of Working Conditions ay nagtala rin ng mga detalyadong informasyon ng mga occupational diseases. Mangyari po na basahin yun lang para malaman nyo kung gaano ito kaimportante, paano ito tumaas, paano ito bumaba sa mga panahong galing sa 2003 hanggang 2015. May narinig akong nagtanong, sino daw tong BWC? Mga ka-safety, ang BWC or Bureau of Working Condition, siya ang Staff Bureau ng Department of Labor and Employment or DOLE. Ang kanyang ginagawa ay mag-perform ng policy and program development para sa Department of Labor and Employment. Balik tayo mga ka-safety sa ESLE or Integrated Survey on Labor and Employment. Nagbigay sila ng graph na to. Makikita dito yung cases of occupational diseases na may relasyon doon sa naibigay ng BWC. Kung titingnan nyo, ang graph na to ay nagpapakita kung paano tumataas
at bumababa ang mga kaso pagdating sa occupational diseases. Itong mga occupational diseases na related sa trabaho natin. Halimbawa, nagtatrabaho ka sa isang maingay na workplace. Let's say, steel manufacturing. Expected kapag steel manufacturing, sobrang ingay niyan. Kapag ang araw-araw na pagtatrabaho mo, ang sounds ay lumagpas sa 85 decibels sa matagal or prolonged exposure, ang cause niyan ay permanent hearing loss o mawawalan ka ng pandinig. Kapag ang trabaho mo naman ay exposed sa chemical fumes or mga chemical na usok at mga toxic gases, at kapag nagkaroon ng long exposure without proper use of the PPE, mga ka-safety, malaki ang posibilidad na magkaroon ka ng TB or tuberculosis. Iyan ang iiwasan natin kasi mahabang gamutan din yan at magastos. Bilang paghahanda, mga ka-safety, nais ko kayong imbitahan sa isang misyon, ang maging isang OSH champion or safety advocate. Ito ang vision 1 million ng DOLE. Ang vision na to ay isang agresibo or magilas, buo at nagpapanatili ng programa na may layunin na paunlarin ang Occupational Safety and Health champions o yung mga advocates na tinatawag beginning in year 2018 hanggang 2022. Ang vision na to ay isang programa na magpapatuloy sa paglikha at pagtaas ng kamalayan, pag-unawa at passion sa OSH ng bawat Pilipino. Ito rin ay upang maparami ang Occupational Safety and Health advocates upang tumulong na makamtan ang disenteng trabaho at malayo sa sakit at aksidente sa buong Pilipinas. Napakaganda ng Vision 1 Million, di ba? Halina't samahan niyo ako sa mission na to at ating ipalaganap ang safety and health sa ating kapaligiran, sa ating bayan at sa ating komunidad. Sino ba ang OSH champion or advocate? Pag sinabi nating advocate, mga ka-safety, ito yung taga-tangkilik. Sino nga ba siya? Siya ang nangangalaga sa safety and health sa trabaho para sa mga kasamahan sa trabaho, sa pamilya, sa komunidad at sa kanilang kapaligiran. Siya ay nagbabahagi ng kaalaman at tumutulong sa iba na maging safe and healthy. Siya rin ay gumagawa sa labas ng kanyang sariling gawi o yung tinatawag na comfort zone para tumulong at masiguro ang health and safety sa workplace at sa kanyang komunidad. Ito siya. Ito ang OSH champion. Siya ang safety advocate. At I'm sure, ikaw yon, kayo yon, tayo yon.
Ngayon ang tanong, paano ba maging host champion or advocate? Madali lang. Know more, share more, do more. Yan lang ang requirements. Mga ka-safety, narinig niyong pronounce ko ang OSH champion ng OS. Mas madali kasing i-pronounce. Sa mga susunod nating topic, kapag narinig niyong nagsalita ako ng OS, ibig sabihin nun, OSH. Okay? Nagkakaintindihan ba tayo? Okay, going back sa tanong na how to be an OS champion. Madali lang naman eh. Kailangan may kaalaman ka sa safety and health. Tulad ng seminar na to. Pag matapos mo ang seminar na to, may kaalaman ka na. Pangalawa, kapag may kaalaman na tayo, ibahagi ito lalo na ang mga best practices at ang ating mga natutunan sa ating pamilya, kasamahan sa trabaho, at kaibigan. At himukin din silang sumama sa advocacy ito para lahat ay protektado. At ang pangatlo, maging magandang halimbawa sa lahat at gumawa ng tama sa pagtupad ng OSH standard. Ang OSHS, ang huling S, standard ang ibig sabihin nun. Mga ka-safety, ready ka na ba na matawag na OSH champion? Ako ready na. Alam ko ready na rin kayo. Tara na! Dahil ready na tayo, simulan na natin ang strategies. Una, communicate the benefits of OSH to the general public. Ang tanong, paano natin gagawin to? Ito yung mga activities na gagawin natin. Pwede tayong mag-advertise sa radio, sa TV, sa print media, sa social media, sa mass transport, sa billboards. Isa pa sa pwede natin gawin ay ang paggawa at pagpamahagi ng mga IEC materials. Ang ibig sabihin ng IEC, Information, Education, and Communication materials. Ang mga halimbawa nito ay ang infographics, yung mga flyers, yung mga leaflets, yung brochures, mga social media posts, television advertisements, mga audio sports for radio, posters, at marami pang iba. Para ma-saturate natin ang information dissemination, pwede nating itap ang mga regional offices para sa information campaigns. At pwede rin tayong gumawa ng modules na katulad nito para sa sector-specific OSH orientation sa lahat ng sektor. Itong pangalawa, into sa mga new generation. Yung tinatawag nating Generation X. We have to harness new technology for communication OSH. Paano to gagawin? We have to develop and i-manage natin yung online forum-based interactive tool, applications, website published, partner-generated, at yung web content. Pangatlong strategy is capacity building on OSH using the relationship approach. Paano natin gagawin to? We have to have an OSH training for all sectors. Kailangan yon, lahat ng sectors magkaroon ng Occupational Safety and Health training. At isama na rin ang pag-develop at pag-conduct ng online training courses katulad ng ginagawa nating ito. Pang-apat na strategy, develop soft technologies to mainstream OSH and all sectors. Ano ba tong soft technologies na sinasabi? Ang soft technology, it includes the human area of decision making, strategy development, yung training, yung concept of information. And it promotes flexibility and creativity. So, ang activity na gagawin natin ay mag-develop ng processes
yung practices and system na pwede nating magamit sa mga informal sector. Ang panlima, forging and nurturing of partnership. Ito yung mga safety, ito yung paghubog. Kumbaga, pag-develop ng rapport with or in partnership with the other organizations. Paano natin gagawin to? Magkakaroon ng collaboration with OSNETs, yung STOs, yung SCOs, sa academe, sa government agencies, sa mga NGOs, sa mga labor unions, sa employers group, sa international OS organization, saka sa Asian OSNet. By the way, ang ibig sabihin ng OSNet ay Occupational Safety and Health Network. Ang STO, ito yung mga safety training organizations, duly accredited. And ito namang tinatawag nating SCOs, sila yung Safety Construction Organization. At NGOs, sila yung mga non-governmental organization. Ang pang-anim, ang mainstreaming OS and school. Gusto ko to. Ano bang activity ang pwedeng gawin natin dito? Magkakaroon tayo ng OS orientation for students and workers and the academe. Ang Occupational Safety and Health ay pwedeng mailagay sa mga curricula or curriculum ng bawat eskwelahan. Ang proseso ay magkakaroon ng integration or paglalagay ng mga topics para sa occupational safety and health sa curriculum ng bawat school. Bilang isang guro, ang ideya ko nito, magkaroon ng separate subject na specific para sa occupational safety and health. Kasi kung mayroon ng specific subject para sa safety and health, mas maganda ang kaalaman na makukuha ng mga estudyante. At a very young age, matututo na sila at magiging aware na sila kung paano pangalagaan ang kanilang sarili pag sila ay nagtrabaho na. Kahit nasa school pa lang sila, at that age, nagkakaroon ng early consciousness pagdating sa safety and health. At yun ang maganda. Ano nga ba ang Vision 1 Million Goals? Una, mag-develop ng OS champions, advocates from all sectors. Yun na yun, tayo na yun, dinidevelop na natin. Pangalawa, increase the level of recognition and respect for OS as essential to the productivity and sustainability of any enterprise. Ang bawat enterprise or company or kumpanya ay nagiging mataas ang produksyon at nasusustain ito kapag ang lahat ng mga empleyado ay may tamang kaalaman sa occupational safety and health. Kaya bilang mga OS champions, ating ipalaganap, ating i-encourage ang ating pamilya, ang ating sambayanan na maging aware sa occupational safety and health. Ang Labor Code of the Philippines as amended by Presidential Decree number 442 ay napakalawak na batas. Subalit, ang health, safety, and social welfare benefits na specific provisions ay makikita sa Book 4, Title 1 at Chapter 2 from Article 162 to 165. A decree instituting a labor code, thereby revising and consolidating labor and social laws
to afford protection to labor, promote employment and human resources development, and ensure industrial peace based on social justice. Ang mga provision na to ay naglalayong magbigay ng proteksyon sa occupational safety and health ng bawat manggagawang Pilipino. Ano nga ba ang nilalaman ng Chapter 2? Simulan natin sa Article 162, Safety and Health Standards. The Secretary of Labor and Employment shall, by appropriate orders, set and enforce mandatory occupational safety and health standards to eliminate or reduce occupational safe and health hazards and or workplaces, and institute new and update existing programs to ensure safe and healthful working conditions and all places of employment. Ang Article 162, mga ka-safety, ang ibig sabihin nito, ang Department of Labor and Employment ay may obligasyon na gumawa ng mandate para sa safety and health standards. Ang halimbawa dyan, yung tinatawag nating IRR or Implementing Rules and Regulations na ginawa ng DOLE. Dumako naman tayo sa Article 163, Research. It shall be the responsibility of the Department of Labor and Employment to conduct continuing studies and research to develop innovative methods, techniques, and approaches for dealing with occupational safety and health problems, to discover latent diseases by establishing causal connections between diseases and work and environmental condition, and to develop medical criteria which will assure, and so far as practicable, that no employee will suffer impairment and diminution in health, functional capacity, or life expectancy as a result of his work and working condition. Pakipaliwanag nga. Mga ka-safety, sa madaling salita, to sum up itong Article 163, ito ay sinasabing ang DOLE ay parang isang imbudo ng lahat ng mga informasyon, yung mga researches na nasabi na patungkol sa safety and health standards for dissemination. Dumako naman tayo sa Article 164, Training Programs. The Department of Labor and Employment shall develop and implement training programs to increase the number and competence of personnel in the field of occupational safety and industrial health. Ang pinaka-the best example nito, mga ka-safety, yung DO 198 series of 2018. Ito yung implementing rules and regulation na na-approve noong December 6, 2018. At ano yon? Of course, an act strengthening compliance with occupational safety and health standards and providing penalties for violations thereof. Ito na yon, mga trainings na pinapagawa ng Department of Labor and Employment, at itong ginagawa ko, yung online seminar. Kaya nga mga ka-safety, ang DOLE ay gumawa ng Vision 1 million.
to respond with Article 164 ng Occupational Health and Safety under Chapter 2. Dumako naman tayo mga ka-safety sa Article 165, Administration of Safety and Health Laws. The Department of Labor and Employment shall be solely responsible for the administration and enforcement of occupational safety and health laws, regulations, and standards in all establishments and workplaces wherever they may be located. However, chartered cities may be allowed to conduct industrial safety inspections of establishments within their respective jurisdictions where they have adequate facilities and competent personnel for the purpose as determined by the Department of Labor and Employment and subject to national standards established by the latter. Ang second paragraph ng Article 165 ay hindi ko na babanggitin at hindi ko na rin explain mga ka-safety kasi ito ay nakapokus lang sa collection of reasonable fees for certain industrial activities. Wala tayong masyadong pakialam magdating sa fees. Okay, let's go back to the first paragraph of Article 165. Para maintindihan natin lalo ang Article 165 kasi napakahabang provision ito, gusto kong ibigay sa inyo ang isang simpleng illustration. Ayon sa Article 165, ang DOLE ang sole responsible para sa administration and enforcement ng mga regulations, standards, and OSH laws sa lahat ng establishments or industries sa buong Pilipinas, except or maliban sa mga chartered cities sa inspection ng mga industries or establishments in their jurisdiction. Subalit hindi yun precise kasi itong mga chartered cities, ang kanilang inspection sa industries must be determined by the Department of Labor and Employment. At ang pinaka-importanting batas, ang Republic Act number 11058. Alam natin sa na-discuss ko na ang DO or Department Order ng DOLE number 198 series of 2018 ay ang implementing rules and regulations ng Occupational Safety and Health. Mag-focus tayo sa mga naka-highlights. Dalawang provisions ang napaka-importanteng ibinigay ng Department Order number 198. Una, the state shall ensure a safe and healthful workplace for all working people by affording them full protection against all hazards in their work environment. Ano ba ang ibig sabihin nito? Ang pinaka-importante ritong word, mga ka-safety, ang protection. Protection sa anumang hazard sa work environment. Para ma-ensure ng gobyerno na safe at healthy ang workplace natin. Ang workplace ng bawat empleyado, ang workplace ng bawat manggagawa, regardless kung anong klaseng trabaho. At ang pangalawa, it shall ensure that the provisions of the Labor Code of the Philippines, all domestic laws, and internationally
recognized standards on OSH are being fully enforced and complied with by the employers, and it shall provide penalties for any violation thereof. Ang ibig sabihin nito mga ka-safety, dahil nga ang batas ay nagawa na, kailangan tong may enforce. Anumang batas na nagawa, specifically yung Republic Act 11058, na dapat ipatupad ng DOLE sapagkat sila ang inutusan, inatasan na gumawa ng IRR or Implementing Rules and Regulations. Dito rin sinasabi na ang employers, lahat ng employers ay susunod sapagkat kung sila ay hindi makasunod sa IRR na to, sa Department Order na to, sa Republic Act na ito, sila ay magkakaroon ng penalidad. Anumang violasyon na nagawa ng kompanya ay magkakaroon ng katumbas na penalidad. Nasasaad sa Section 2 ang coverage. It shall apply to all establishments, projects, and sites, and all other places where work is being undertaken and all branches of economic activity, including number 1, establishment located inside special economic zones and other investments promotion agencies. Example, the Philippine Economic Zone Authority, the Clark Development Corporations. Number 2, utilities engaged in air, sea, and land transportations. Number 3, industries such as mining, fishing, construction, agriculture, and maritime. Number 4, contractors and subcontractors, including those engaged in the projects of the public sector. Ito na yung sinasabi ko kanina guys, yung mga employers. Itong apat na to, ito yung klase ng mga employers na kailangan sumunod sa ipinapatupad na implementing rules and regulation ng DOLE. Yung note na to sa baba, nabanggit ko na sa inyo to kanina na hindi ito applicable sa public sector sapagkat ang public sector, ang public or government entities are being governed by the Civil Service Commission. Mga ka-safety, nandito na tayo sa huling objective natin, ang malaman at matutong mag-explain, magpaliwanag ng mga legal basis ng Occupational Safety and Health. Okay, simulan natin sa Labor Code of the Philippines, Presidential Decree 442 of 1974. Consolidation of labor and social laws to afford full protection to labor, promote employment and human resources development, and ensure industrial peace. Nasa Section 4 naman ang duties ng mga employers. Subalit, hindi na natin ito
iisa-isahin mga ka-safety kasi masyadong marami. Pero isa lang ang gusto kong ibigay sa inyo, isang buod na para malaman natin kung ano nga ba ang main duty ng isang employer. Iyon ay ang magbigay ng safeguard sa mga employees. Ang safeguard na to, ito yung sinasabi ko sa inyong protection. Ang mga employers ay inaatasan ng batas na bigyan kayo ng protection. Protection sa pagtupad ng inyong mga gawain o mga trabaho araw-araw sa loob ng inyong kumpanya. Nasa Section 4 ang duties din ng mga workers. Pero napakarami nito, mga ka-safety. Kaya ang ibibigay ko na lang na buod sa inyo para maintindihan ng bawat empleyado, ng bawat participant dito, na ang duty, main duty ng isang worker or empleyado ay ang sumunod sa safety rules and regulation ng company upang makaiwas sa anumang aksidente. Nasa Section 5 to 8 din ang workers' right to know. Una, workers' right to refuse unsafe work. Kung sa palagay mo, yung workplace mo ay unsafe, pwede kang mag-refuse. Pwede kang magsabing, hindi ako pwedeng magtrabaho rito because this place is unsafe. Pangalawa, workers' right to report accidents. Pag may nakita kang aksidente, i-report mo kaagad sa supervisor mo para magawan kaagad ng aksyon. Pangatlo, workers' right to PPE or yung tinatawag nating personal protective equipment. Bawat empleyado kailangan meron siyang kumpletong PPE bago siya magtrabaho, bago siya i-assign sa kanyang designated place or workplace. Kailangan meron siyang personal protective equipment. Ang Section 11 is about occupational safety and health information. The employer, contractor, or subcontractor, if any, shall provide the workers and all establishments, projects, and other places where work is being undertaken adequate and suitable information on the following. Number 1, workplace hazards and the risk posed on the safety and health of the workers, such as chemical safety data sheet. Number 2, control mechanism and place that reduces or minimizes the risk exposure to hazards and other preventive strategies. Number 3, appropriate measures, including the probable location of workers for the prevention, control, and protection against those hazards. And number 4, emergency and disaster management protocols, including proper evacuation and shutdown procedures. Mga ka-safety, ang Section 11 is all about occupational safety and health information only. Ang probisyong ito naglalayon na mabigyan ng full protection ang bawat empleyado.
na sinasabi na ang employer, ang kanyang contractor or subcontractor kung meron man, ay dapat mag-provide ng information sa nasambit na apat na yon. To sum up, mga ka-safety, ang probisyong ito ay naglalayon lang para mabigyan kayo ng information sa mga workplaces ninyo. Lalo na pagdating sa hazards, sa risk, sa magbigay sila ng mga measures at mga control mechanism. Yun ang pinaka-importante. Meron naman tayong separate na discussion ito sa mga susunod nating modules. Ang Section 12, ito yung OSH program. Ito, importante ito, lalo na sa mga Safety Officer 1. Kasi nandito yung mga requirements. Ito yung program ng Occupational Safety and Health. Ayon sa Section 12, covered workplaces shall develop and implement a suitable OSH program and a format prescribed by DOLE, which shall be posted in prominent places. Letter A, for establishments with less than 10 workers and low-risk establishments with 10 to 50 workers, the OSH program, which shall be duly signed by the employer, must include at least the following. 1, company commitment to comply with OSH requirements. 2, general safety and health programs including safety and health hazard identification, risk assessment and control, medical surveillance for early detection and management of occupational and work-related diseases, and first aid and emergency medical services. 3, promotion of the following health domains: drug-free workplace under Republic Act 9165, mental health services in the workplace under Republic Act 11036, and healthy lifestyle. 4, prevention and control of the following health domains: human immunodeficiency virus and acquired immune deficiency syndrome under Republic Act 8504, tuberculosis under Executive Order 187-03, and hepatitis B under DOLE DA 05 of 2010. 5, complete company or project details. 6, composition and duties of the OSH committee, OSH personnel and facilities, that's 7. And 8, safety and health promotion, training and education, including orientation of all workers on OSH and conduct of risk assessment, evaluation and control. 9, conduct of toolbox or safety meeting and job safety analysis if applicable. 10, accident, incident, illness investigation, recording and reporting. 11, provision and use of PPE. 12, provision of safety signage. 13, provision of workers' welfare facilities. 14, emergency and disaster preparedness and mandated drills. 15, solid waste management system. And 16, control and management of hazards. There you have it, mga ka-safety. Itong program na to ng Occupational Safety and Health ay meron ding mga subtopics sa mga susunod nating mga modules.
Kaya don't you worry, i-explain natin to in details sa mga susunod nating modules, okay? Ang susunod nating topic, ang Health and Safety Committee. Kaya lang, saan ba to galing ang Health and Safety Committee na to? Ang Occupational Safety and Health Standard as amended in 1989, meron siyang mga provisions from Rule 1000, which is the general provision, to Rule 1990 sa final provisions. Inaabot ito ng 328 pages. Ang topic nating Health and Safety Committee ay provided ng Rule 1040. Sinasabi dito, planning and policy making group in all matters pertaining the OSH. Pangalawa, conduct meetings at least once a month. Pangatlo, safety officer serves as secretary, documents meetings, facilitates discussions. And number 4, representation or membership, workers, supervisors, employers, subcontractors, HR representative, OH personnel. At ang number 5, OSH committee is a crucial avenue to properly communicate OSH and the workplace. Para lalo nating maintindihan ang rule na to, ang Rule 1040, parang kailangan nating sagutin ang tanong na, sino ba ang Health and Safety Committee? At ano ang kanilang mga dapat gawin? Ayon sa provision na to, sinabi niya na may representasyon o membership ang bawat member ng grupo. Nandiyan yung employer, subcontractor, ang HR, ang personnel, ang supervisors, ang workers. At ano ang gagawin ng safety officer? Siya ang magsiserve as secretary. Siya ang gagawa ng minutes of meeting. Idodokumento niya ang meeting at siya rin ang magpapacilitate ng mga discussions. Ayon sa rule, kailangan itong gawin at least once a month. Okay, dumako naman tayo sa Section 13, ang Occupational Safety and Health Committee. The establishment shall ensure that the core elements of OSH program are integrated in the company OSH program, such as management commitment and employee involvement, workplace risk assessment, hazard prevention and control, safety and health training and education, and OSH program evaluation. O tandaan nito mga ka-safety. Letter A, for establishments with less than 10 workers and low-risk establishments with 10 to 50 workers, a SO1 or yung tinatawag nating Safety Officer 1 shall establish an OSH committee composed of the following: chairperson, company owner, or manager, secretary, safety officer of the workplace, member, at least one worker, preferably an union member if organized. The safety officer of the workplace may also be the owner, the manager, or his or her designated representative. The company owner, manager, or one of the workers of the company shall undertake first aid training from the Philippine Red Cross or any duly recognized organization.
Mga ka-safety, kung ikaw ang inatasan ng management na maging safety officer 1 ng company ninyo, aba swerte ka kasi meron ka ng guide kung paano mo gagawin ito. Okay, magpatuloy tayo sa Section 13, OSH Committee. Letter B, for medium to high risk establishments with 10 to 50 workers and low to high risk establishments with 51 workers and above, the OSH Committee of the Covert workplace shall be composed of the following. Number 1, ex officio chairperson, employer or his or her representative. Number 2, secretary, safety officer of the workplace. Number 3, ex officio members, certified first aider, OH nurse, OH dentist, and OH physician as applicable. Number 4, members, safety officer representing the contractor or subcontractor, representative of workers who shall come from union. The OSH Committee shall effectively plan, develop, oversee, and monitor the implementation of the OSH program. Para sa mga maitatalagang OS1, napakagandang guide ito para sa inyo. Sa letter C ng Section 13, OSH Committee, for 2 or more establishments housed under one building or complex including malls, when 2 or more establishments are housed under one building or complex, the Health and Safety Committee organized in its workplace shall form themselves into a joint coordinating committee to plan and implement programs and activities concerning all the establishments. Number 1, chairperson, building owner or his or her representative, such as the building administrator. Number 2, secretary, safety officer of the building or complex appointed by the chairperson. Number 3, members, at least 2 safety officers from any of the establishment housed under one building or complex. At least 2 workers representatives, one of which must be from a union if organized, from any of the establishment housed under one building or complex. The building administrator shall ensure that the joint OSH committee shall submit its organizational plans and minutes to the Dolly Regional Office, copy furnished the Bureau of Working Conditions. Napakagandang guide ito mga ka-safety, di ba? Mas madali nating magagawa ang trabaho natin in case yung management ng kumpanya natin, tayo ang ginawang safety officer. Ang sinasabi kong guide na to mga ka-safety, ito yung OSH standards na requirement sa pagsimula ng ating trabaho bilang isang safety officer. Okay, let's proceed to Section 14, Safety Officer. In the implementation of OSH programs, safety officers shall be employed or designated with the following duties and responsibilities. Number 1, oversee the overall management of the OSH program in coordination with the OSH committee. Number 2, frequently monitor and inspect any health and safety aspect of the operation. Number 3, assist government inspections in the conduct of safety and health inspection at any time whenever work is being performed. Number 4, issue work stoppage work or WSO
when necessary based on the requirements and procedures provided by the OSH standard. Mga ka-safety, in case ikaw ang itinalagang safety officer ng company nyo, ito yung mga responsibilities mo. Itong apat na to na nabanggit. Lahat naman to importante. Kaya lang, sa akin, ang pinaka-importante yung number 3, yung pag-assist mo sa government inspection. Kasi, ang OSH standard ay galing sa government entity, di ba? Kaya kailangan masunod at ma-assist mo sila ng maayos. Okay, let's continue to section 14. Safety officers of all workplaces must possess the necessary training and experiences. Requirement according to its category as contained therein. The respective qualifications of safety officers are the following. Ito yung nasa loob ng matrix, mga ka-safety. Merong category, yung sa una, prescribed training, at the minimum experience. Ang number 1, ang safety officer 1, ang kailangan niya lang na training ay una, mandatory 8-hour OSH orientation course. Ito na yon. At number 2, 2 hours trainers training. Okay, hindi kailangan ng experience. Sa safety officer 2, kailangan niya ng mandatory 40 hours basic OSH training applicable to the industry. Ito yung wala ring experience na required. Sa safety officer 3 or SO3, una, mandatory 40 hours basic training sa OSH. Pangalawa, additional 48 hours advanced specialized occupational safety training course relevant to the industry. And pangatlo, kailangan niya ng other requirements as prescribed by OSH standards. Ang kailangan na experience at least 2 years. Sa yung safety officer 4 or SO4, ang kailangan lang na training ay mandatory 40-hour OSH training applicable sa industry. Ang letter B, additional 80 hours of advanced specialized occupational safety training course na relevant to the industry. Ang kailangan na actual experience is 4 years as SO3. Letter C, an aggregate of 320 hours of OSH-related training or experience. Additional training may be converted to year of experience, where 80 hours of training may equal to 1 year of experience and vice versa. And letter D, other requirements as prescribed by the OSH standard. Okay, take down of this note, mga ka-safety. The number of qualifications of safety officers shall be proportionate to the total number of workers and equipment, size of work area, classification of the workplace, and such other criteria as required by OSH standard. The number and qualification of safety officers shall be proportionate to the total number of workers and equipment, size of the work area, classification of the workplace, and such other criteria as required by OSH standard. In case the contractor or subcontractor, at least one safety officer must be deployed at each specific area of operations to oversee the management of OSH program of its own workplace. Ang note na to, mga ka-safety, ito yung required proportion ng OSH standards sa pagtalaga ng safety officer sa bawat company o sa bawat establishment. Ito namang illustration na to, ipinapakita rito yung minimum classification and number of safety officer for all covered workplaces. Ito rin yung mandatory guide nyo, mga ka-safety, kung ang yung company
ay belong sa covered workplaces. Dumako naman tayo sa Section 15, ang OH, Personnel and Facilities. Ano ba tong OH na to? Ang ibig sabihin niyan ay Occupational Health. Mga ka-safety, hindi ko nababasahin isa-isa pa kung ano ang nasa matrix. I-explain ko lang sa inyo in general. Sa matrix na ito, mga ka-safety, dito pinapakita ang required number of workers kung ang company nyo belong sa low risk or ang company nyo belong sa medium to high risk operation. Mga ka-safety, lagi nating tandaan, everyone has the right to a safe and healthy workplace. All establishment must comply with Republic Act 11058 and its IRR Dole Department Order 198 and the OSH standards. Employers, workers, safety officers, OSH committee members have roles to play to ensure the effective implementation of their OSH program. Lahat po tayo pwedeng maging OSH champions. I believe we can do this.